Good morning, good morning guys. Um, andito pa tayo ngayon sa sa aming bukid po. Um, double check natin yung mga palay kasi actually ready for harvesting na po. So, uh, yan guys, nakikita nyo mga lumilipat. Ayan oh. Ayan guys, so ayan, dito po tayo ngayon sa aming bukid. Ako na naman na mag-isa dito. Wala na naman si Kuya Ayan. So, hopefully, hindi na po, tawag nito nga, hindi na po uulan bukas at sumikat na po yung araw para mai pa na po natin kasi ready na po siya. Ready to harvest na po yung aming kwan. Ready to harvest na po yung aming palay. guys ayan Ayan po siya yan po yung lawak ng palay eh. ayan n Betayo So ayan guys Actually malawak po siya Malawak po yung aming kapalayan kasi ito po is 1.8 hectares at the same time po is Meron pa sa kabila. Um, pinahawak po ni Uncle sa akin. Alam mo na. Sa amin magkakapatid kasi. Parang ako yung mahilig makikipan. Nakiusap-usap sa mga tito natin. So, si tito is pinsang buo ng aking tatay. So, sabi niya sa tatay ko noon, um, Domi, sabi mo sa bata, siya na yung... Ayan, kaya na yung magkultiba dyan sa lupa. Tapos bigyan, mo na, bigyan na lang ako kapag anihan na. So, ngayon, ginawa, naman, ginawa ko naman is kinuha ko. So, every apit, every harvest po is binibigyan po natin si Uncle. Ayan guys, no. Oh. Hanggang sa dulo po yan. Ayan. Ayan malawak po siya so matatol pa nito siguro may 2 hectares po so ngayon hindi na po ako yung hindi na ako yung nagmamani sabi ko sa kuya ko kasi nagpaparal si kuya uh, kuya sabi ko para may other source of income ka po ikaw na lang po yung magcultivate Um, hindi ako manghihingi kahit piso sabi ko bahala ka na yan okay, guys so, Bahala ka na po kasi tulong ko na din sa kwan mo sa pa, pagpaparal mo dahil lalo dalawang college siya po ngayon sa private pa. So sabi ko may other source of income ka bukod pa sa sahod mo. So sabi ko kapag nagkulang di susuporta na naman po ko sa inyo basta mahalaga makapagtapos yung mga bata. Ang pera mabilis lang mahanap yan kasi andyan, andyan lang kusang saan, saan Ayan ha. Ito. Guys, ito yung tinuturing kong kayamanan. Yung mga ganito, gintong butil sa aming palayan. Ayan. Yan siya sa kaluwang. Hmm. Wait lang, double check natin kung pwede natin kuan. Double check natin kung pwede balit na rin. Sakit lang. So, ayan guys, yan po yung lawak po ng aming bukid. makikita nyo po, So, yung mga nakikita nyo pong nakahiga na palay is gawa po yan ng hangin. Actually, nung last na baha, nakuha po yung almost kalahati ng buong kabukiran. Dahil mataas nga po yung pagbaha na naman itong nakaraang buwan. So, yung ibang part is hindi ganun kaganda yung ani. So ito po yung aming munting kubo dito sa aming palayan dito kasi bawat palayan po namin is gumagawa kami ng sariling kubo. So itong concept ng kubo na to is may sariling kusina at may sariling kwarto. So ito naman po is gagawin namin pabuyan soon. So pinag-iisipan ko kung magpapalagay ako ng deep well or sa sapa na lang kukuha ng tubig. Whichever isan kami makakamenos. So, malaga yung kubo sa amin kasi tuwing tag-ulan o tuwing tag-araw, meron kaming masisilungan po. Lalo kapag mga nagpapatanim po kami o nagpapaani. So, yung mga tao kailangan nila ng magandang higaan o tambayan. So, yung sa loob ng kubo namin is nilagyan namin na sarili naming mga duyan. So, punta tayo, maghanap tayo ng magandang madaanan para may ko po kayo sa aming munting kabukiran. So, dito guys, kailangan natin mag-ingat-ingat sa mga ating mga dinadaanan kasi nga po madamo po yung pilapil. Hindi na nagawang itrim ng aking kuya yung mga pilapil kasi nga po gawa ng napaka-busy nila sa mga project nila sa construction site. So, ayan po yung mga putil niya. Ayan. Actually, ang buhay farmer hindi po na, hindi po ganung ka, ka ginawa. So, kailangan dadaan ka pa rin po sa mahirap na part. Isa, isa, isa sa pinakamahirap is yung sa financial budgeting. Kasi sa sobrang mahal po ngayon ng mga bilihin, yung abono, yang binhi hindi na tulad ng dati lalo yung sa mga abono na ginagamit natin triple na po yung pinagtaas niya so umaaray kami sa kwenta talaga sa gastos yung dating gastos namin noon nung ako po yung may hawak pa ng lupa is halos nag times 2 o times 3 pa po So dito guys, ang source of kwan namin, ang source ng aming tubig is galing sa sapa o galing sa ulan. Kasi hindi pa po namin nagagawa ng deep well to. Gawa nga po nang hindi pa namin nabibili actually yung lupa. Kasi nung binibenta po tong lupa na to sa amin is actually ilolong na sana namin sa pag-ibig. Yun nga, may nangyaring hindi ganun kaganda sa pamilya. Yun yung pagkawala po ng aking ate, sunod ng aking tatay. So, hindi na namin nagawang bilhin to. So, hanggang ngayon hindi pa namin nabibili kasi yung presyo naman po niya is malaginto na po. Ang gawin na lang po natin na makakakwanto na mabili to is kapag kumita na po tayo ng kumita dito sa kwan na to, sa anihan. So, yan guys, i e, dati rati ang ginagawa namin dito nung ako pa yung mahawak kasi gusto ko po makatulong sa ating kapwa is mano-manong gapasan to. Pero sa ngayon kasi, wala na tayong makuha mga gapas. At the same time is napaka-modernize na po yung ating mundo so yung mga reaper na po ang ginagamit namin so yan guys so itong maani po natin ngayon dito is pambayad po natin sa tuition fee ng mga bata yung dalawang college ni kuya so kung magkulang man dadagdagan na lang natin kasi ang isa sa diskarte ko pag may habak na na pera at para dun naman sa nakalaan naman dun para sa isang project na yun ibayad na agad kaysa hawak-hawak pa natin. Baka mamaya magastos pa natin yung pera, mahirap mag na. At the same time, mahirap maghagilap ng pera. So, itong mga kawayan guys, is libre lang po yan. So, kapag may mga nanghihingi sa akin ng mga kawayan, hinahayaan ko lang silang magputol. Pero sabi ko, yung matitigas lang kasi kailangan. So, yan guys, mahangin-hangin. Kasi taglamig. So, after namin itong anihin is magpapatanim ulit tayo for summer naman. Kasi may kompleto naman po tayo ng mga makina na gagamitin. So, bilang farmer, kailangan lang tayo natin magsipag, magtyaga, alagaan na mabuti ang ating mga pananim isa sa diskarte na aking ginagawa is kinakausap ko po, po lahat ang aking pananim. Bawat tinatanim ko is kinakausap ko. Um, yung buong puso ko is binibigay ko. So, kahit hindi man sila nakakapagsalita, kapag nag-wave na po yung mga dahon nila o yung mga butil nila, sobrang saya ko na po. So, I see to it na nilalagay ko talaga yung buong puso ko sa isang ginagawa ko. Kasi sa buhay, kailan la- kailan lang natin magkaroon ng love and passion sa bawat ginagawa natin para magiging maganda ang output, di ba? Kasi kapag mahal mo ang ginagawa mo, 100% 'yan. Magiging successful ka po. So ayan guys, ang dami talagang napahiga dahil dyan sa hangin na po na malakas. Tapos, yung mga nakahiga na yan, shepherd, andyan yung mga daga na kinagagat yung mga stempo ng ating kapalayan. So, mas marami din na bubungi po dyan sa loob ng nakahiga na yan. At the same time, yung mga ibon na lumilipad. Kung napapansin nyo. Ayan. Isa yan po sa ating mga kaibigan, kaibigan na. Alam niya na. So praying praying talaga na maganda itong ani natin ngayon. Kasi itong part na dito sa baba na to is nabahato eh, nabahato nung November yung pagtaas na naman ng tubig. So, kailangan lang natin talaga sipagan. Kailangan natin madiskarte sa madiskarte sa buhay. So, yan guys. Next naman is, ituturo ko po kayo sa kabilang po kidnapin. Actually, andun naman po is palay and mais ang naitanim namin. So, ready for harvesting na po sa February yung I aming mean, mais. Yun naman po is para sa susunod na naman na tuition fee ng mga bata. So, ang ginagawa ko tuwing harvest, harvesting time is ako po yung naghahawak ng pera para hindi po magastos ni kuya. So, pagdating sa kwan sa decision making, is ako po lagi ang nagpa-finalize para sa pamilya. Kasi, alam nila na stricto ako. Pero, mapagmahal. So, ayan guys. Kita nyo, di diba? Saya-saya lang. Bye-bye! See you on my next video. Please don't forget to subscribe. Like and watch always. Please do keep on supporting my fellow blogger. super tayo kasi yun nga po. Tulad na sabi ko, mga na naman po yung dalawa nating kalabaw na babae. Hopefully, babae din po para maparami natin yung lahi nila. So, yan guys. Kung mapansin nyo, itong area dati na to is dating kwan, dating agricultural land. Ngayon, yung mga katabi na natin, nag-turn into residential na po, naging commercial. So, yung value ng lupa ngayon sobrang taas na po. Yung dating